Hi guys, mag-unbox tayo ngayon ng shoes from Adidas. Binili ko siya in-order ko siya last March 15, 2020. Then, simula na yung pandemic, yung mga community quarantine, na-delay yung shipment. Receive ako ng email last 22. Then, June 1 na ngayon. Ngayon lang siya dumating. Kaya i-unbox na natin to. This is a Adidas Superstar Slip-on women's. Yan. Tataka kayo bakit women's, lalaki ako. Kasi sa website meron naman conversion doon ng sizes from men to women's. Bali, ito pa lang shoes na to is nabili ko no March sale ng Adidas sa website nila na get 50% off ata for 2 items, ma-activate yung 50% off. Kaya bumili ko ng ito shoes tsaka dad cap. Ngayon, kung makikita nyo, original price niya is 4.8. Nakuha ko lang siya ng 2.4. Then yung cap na 800, 400. So, dapat 5,600 siya. Nakuha ko lang siya ng 2,800. Pwede ito yung conversion mo. Diba yan? Ito talaga yung size ko eh. Yan. Ito size ko sa Stan Smith. 8.5. Then, ito size ko sa women's. Same size yan. Iba lang ito. Kasi nga women's to. Okay, unbox na natin. Open the box. Yan. Yun. Ganda. Adidas Superstar Slip-on. Marami ding lalaki nagsusuot na ito Hindi lang women's. Sa ate ko nakita itong nakaganto ate ko. Then yung kaibigan ko. Shoutout doon sa tropa ko. Nakita ko nakaganto. Maganda rin. Pamasok. Pang casual shorts, pants. Yan. Ganda. Body. Yan. Ang materials na is neoprene upper. Classic rubber shell toe. To. Yan. Mesh lining. Then, ito. Kumbaga sa classic na Superstar is laces to. Ito naman meron siyang wide criss-cross elastic straps. Yan, sa top of the foot. Yan. So, na-place na yung laces for snug fit. Elastic naman siya yun. Kaya pag sinukat mo. Ito. Yan. Herringbone pattern rubber cap sole. Tapos meron siyang ano ba to? Leather tongue patch. Leather siya. Tsaka leather heel strap. Ito. Leather siya. Ano may Adidas. Leather yung heel strap. Tsaka yung ito. Patch. Yan. So far, ganda. Naganda na ako. Mamaya maganda tayo na on feet. Ikot lang natin. Ngayon na meron pa siyang ganito. Pull tab. Yun guys, tignan natin kung gaano siya kadaling suotin dahil slip-on nga siya. Balik mo na natin ito. Balik natin yung ngayon, pwede nyo siyang suotin. Ang ganun na kadali. Ano mo? Hawakan nyo dito at dito. May silbi naman siya. Okay na. Pull nyo lang parehas.
Or if may shoehorn naman kayo, mas madali. Ayan. Shoehorn. Pull. Mas madali. Ngayon tayo na on. And that is it for our unboxing and review. Sana nagustuhan nyo ang ating video. And sana makabili pa tayo ng bagay-bagay na mga i-review natin at i-unbox. Thank you guys!